mami ko, welcome back sa akin channel. Maayong buntag sa inyong tanan. Karon is manghugas tag plato kay daghan na kay tag hugason plato. Gatapok o ay sus nako. Daghan na kay tag hugason sa kinahanglan manghugas tag plato. Ay para malimpyo atong panimalay. Ay nako. May buntag ninyong tanan, may buntag. Maayong buntag sa inyong tanan. Manghugas tag plato. Manghugas. Oh. So, good morning ninyo diha no. Mga mami dyan out there. Good morning sa inyong tanan. Gastag plato. Washes my dishes. There's more dishes under the kitchen, so we need to clean it up. Ayaw ko gumamit ng mga mababasag na mga plato kasi may anak ako at kailangan ko yung mga plastic lang kasi ang mga mababasagin na plato hindi magtagal, mababasag lang, sayang lang yung pera, nababasag lang yung plato. Yeah. Yung mga baso noon dati mga ano pa to mga bildo, mga mababasagin. Ngayon na plastic na lang, plastic yung pangkape na lang yung hindi plastic. Mahirap sa ngayon kapag ikaw ay may anak, mga mami, ay kailangan mo yung plastic muna, dapat bagol. Ay nako, mahirap sa kalisod basta na ay anak ba. Dili yung mga buak hurot gamit, hurot kita itong gamit, hurot o kabuhaak. So kinahanglan ta mag-adjust, hindi na ta mag bildo balik og ako na itong mga junanax na nanay buot kabalo na unsay mabuak, unsay simot na akong anak kalas kay baso, hurot akong bildog buak niya, tagahawid na mabuak mabuhian. Ay nako, sayang ang kwarta, may magipunit ng kwarta, gihaguan pa, gihaguan og trabaho. May man hiyahay kay midiri balayran pa way trabaho, padako lang lawas midiri niya daddy perting luya hago kay trabaho, kami diri gapahayahay lang. Sus nako, minta mo abroad ka so walang mahadlok ng mga abroad. Swerte lang sa uban, hayahayang abroad. Anong tag hudas sa amo patay ta.
ibigin kami sa pinag umikot ang mundo. Gusto ko ito. Good morning, good morning, good morning. Today is Tuesday. Today is Tuesday. Today is Tuesday. Kapit na pong Sabado. Pasensya ha, ngit-ngit gid ang kusinahan. Ngit-ngit kaayo. So pasensyahan niyo na ako. Kasi medyo di man guni among balay diri. Balay ni sa amo. Amurang gi ayo. Balay ni sa among amo dan. Amo ni ang partner. So wala kami kaugaling ng bahay. Kami kaugaling balay. Kami na narbaho raman diri. Did mi tikatinhi. Taga-probinsya yun, hindi dili taga-siyudad. Kaya probinsya rami. Trabaho mi sa Buanga. Agak tawag kaulian ni kalakihan. Kalauli ko ito may swab test. Kait kinamuging but thanks God healthy lang tayo. Thank you Lord God. Ang duha ka di kita ko may kato ay kiay. So man ako hugas. So magbutan siguro ko ani sari-sari ay lamig man sari-sari sari-saring gulay sari-sari